Lapok kayo, lapok. Lapok yung nagyanan. Uy. Lapok yung nagyanan, oh. Gitangas lagi na rin. Oh, dagan kayong kasagingan rin, oh. Abaka. Saan eh? Saginga. Lakatan. Ha? Nindutas lang saging rin. Halo-halo. Ha? Ang mga inampak. Ay, kanin sa nilasa. Pilo or mag-iya. Tak mga atak ang mga legend, no? Mo di wala ni sakay kay naka-drive di ay. Layo pa kaya mo ang destiny. Kaya po i-vlog ninyo be.